Magandang araw sa ating lahat, mga kaibigan, mga kapamilya, at sa lahat ng nanonood sa bidyong ito. At uh, shout out din sa aking mga katulad kong OFWs saan man tayo sa sulok ng mundo, ay naway nasa mabuti tayong kalagayan. Laban lang mga uh, OFWs. Uh, hindi po permanente ang trabaho nating ito at uh, tayo'y makakauwi na din sa Pilipinas. Kaya laban lang kung ano man mga pagsubok, mga hamon sa buhay, magtiwala lang tayo sa Diyos. At uh, siya'y uh, laging nandyan na gumagabay sa atin at uh, nagpoprotekta sa atin. At sa araw na ito gusto ko lang magbahagi or uh, bigyan ng uh, uh, konting uh, kaliwanagan Kaya itong uh, sinasabi ni Kibuloy na siya ay son of God I am the appointed son of God Yung word kasi na ginamit niya ay isang titulo yung I am The Pointed Son of God At uh, ito'y bigyan natin ng kunting uh, explanation para mas maintindihan ng madla Madlang people, mga kababayan sa Pilipinas na itong claim ni Kiboloy na Son of God siya ay... Uh, Ah, uh, hindi po biblical. Kaya ang title natin ay The Biblical Truth Versus Apollos' Kiboloy's Claim uh, as son of God. Ah, uh, una dito ay kailang intindihin natin itong uh, word na I am. Ang ang word kasi na I am the uh, I am ang ito ay um uh, Uh, claim sa Biblia that Jesus is the Son of God. In fact, dito sa book of uh, itong uh, uh, Mark Luke, Matthew, Mark, Luke, and John, the Gospels, um, many times, mentioned there that Jesus is the Son of God. He was the Son of God. He is the Son of God. And He is going to come to uh, save us. At nangyari nga yan. Siya ang nagligtas sa atin. John 3.16 Kung sino man maniwala sa Kanya, mabigyan siya ng buhay na walang hanggan. Ayan, so itong ano kasi, itong uh, word ang ang basahin natin dito sa Luke 22:17 nung sabi ng mga uh, priests priest or mga pare, "Are you the son of God?" At sabi ni Jesus, "Yes, I am." Ayan. Yes, I am. Kailangan intindihan natin ito. Ang word I am kasi is a Greek. Ito yung Greek word na literally is I am. Ito yung uh, Ego, Amy. Ayan. Ayan ang Greek word. Pero you pronounce it as Eyo, imi, Ayan. Now, uh, itong I am na word is a uh, emphatic form. Ito yung emphatic form of verb na uh, uh, nakasulat dito sa Gospels in several occasions to refer to Jesus to himself not with the role of uh, a verb, ang ibig sabihin nito ay it is not describing the action. Kasi ang, ang, ang verb is an action word. So, it's not used here to describe an action. Itong word, I am. But, uh, uh it is playing the role of a name. Ayan. It is playing the role of a name. Ito kasi yung uh, Um it is connected to the passage in the book of Exodus 3:14 in which God give his name I am that I am. Ayan. Uh, so in other words it is uh, a personal name. It is the personal name of God revealed directly to Moses. At kahit si Jesus ang sabi niya bago-bago nung uh, Uh, yung sabi niya doon na before Abraham I am in other words Jesus has the only right to give him the word I am I am the son of God he is the son of God at hindi po si Kiboloy. In other words, tama yung sinasabi nila na he's a self-appointed son of God. Sinasabi nitong mga, um, ano ba yan? Yung mga, itong mga, syempre yung mga hindi naniniwala sa kanya. Pero nakawawa itong mga um, nalin lang niya na um, naniwala sa kanya. di ba? So, ito yung um, kailangan natin malaman na talagang mali itong sinasabi ni Apollo Kibuloy na siya ang appointed son of God. <laughs> wow. Alam nyo, kung siya nga iyon na nagkiklaim na appointed son of God, bakit hindi siya humarap sa mga aligasyon sa kanya? Bakit siya natatakot? Ang sabi doon sa kanyang voice, uh, uh nagbo-voice uh, tape siya, uh, or yeah, na hindi daw siya takot, hindi daw, hindi daw siya nagpapakita, nagpapahuli dahil siya ay takot, kundi pinaprotektahan. Ayan. Oh my. Bakit mo protektahan ang sarili mo kung ikaw ay sa isang appointed son of God? Kung alam mo na ikaw ay um, anak ng Diyos. Well, as far as children of God is concerned, we are all sons and daughters of God. At ito ay yung sa maniniwala lang sa Panginoong Jesus. John 1.12, ang sabi niya kung sino tumanggap sa kanya, kung sino maniniwala sa kanya, ay bigyan siya ng karapatan bilang anak ng Diyos. Ayan, sa John 1.12. Kaya tayo ang nananiniwala at tumanggap kay Jesus bilang tagapagligtas. Tayo ang kanyang mga anak. I am the daughter of God. He is the son of God. <laughs> that's it. Pero ang claim kasi ni Kibuloy ay, I, I am. I am the appointed son of God. He's claiming the title as, of course, the only son of God. <laughs> That what, that's what he mean. Kaya, huwag tayo pong palinlang. Huwag tayong palinlang sa mga ganitong pro uh, uh, kamalian. Mang, mga mga Katuruan, maling katuruan. Kasi, kawawa, kawawa ang mga taong naniniwala dito. At saka, ang malala dito, ginamit niya ang pangalan ng Diyos para manlinlang ng tao, para manloko ng tao. Iyan po ang napaka- malala na ginawa niya. Malaking kasalanan niyan. In fact, in the Ten Commandments, sabi niya doon, don't use the name of God in vain. Huwag mong gamitin ang pangalan ng Diyos na walang kabuluhan. At iyan po ang isang kasalanan na ginawa, isa sa maraming kasalanan na uh, ginawa ng ni, ni Apollo Kibuloy. Kaya kapag uh, baka hindi pa niya alam ito eh ito kaya nananawagan ako pakinggan mo ito sir Kibuloy uh, kasi ano eh mahal ka ng Diyos dapat uh, magsisi ka na kasi nabibigyan ka ng pagkakataon para uh, usigin mo yung sarili na mali ang iyong ginagawa mahal ka ng Diyos salamat, magpasalamat ka dahil nabibigyan ka pa ng pagkakataon. I believe na itong nangyayari sa buhay mo ngayon, Sir Kibuloy, ay isang wake up call sa iyo para manumbalik ka sa Diyos. Para pagsisihan mo yan bago huli ang lahat. Ganyan kamahal ka ng Diyos. Kaya kanya ina-expose para malinisin mali kanya. Para mabigyan ka pa ng pagkakataon. Para um, baguhin mo ang buhay mo. Para manumbalik ka sa kanya. Kasi makawawa ma ang mas marami pang uh, linlangin mo ng mga tao. So ito po ay isang brotherly advice sa iyo, Sir Kibuloy. At yung mga Uh, paki paki ano ito paki forward sa kanya ka, kasi baka hindi niya alam na ang kanyang ginagawa ang kanyang mga etong katuruan ay mali po di ba so uh, ayan ito yung gusto kong ipa alam sa lahat wag po tayong magmatikas kasi salita din niya doon sa kawikaan sa Proverbs 28:13-14 ang uh, ang magkukubli ng kanyang sala ay hindi mapapabuti. Ngunit kababa, kahahabagan ng Diyos ang nagbabalik loob at magsisi. Ayan. Mapalad ang taong sumusunod sa Diyos, ngunit ang matigas ang ulo ay mapapahamak. Ayan, delikado. Ayan, Proverbs 18, uh, eh, Proverbs 28.13-14 Ayan. Ito, Englishin ko. He who cover his sin will not prosper. But whoever confesses and forsake, forsake it, then will find compassion. Ayan. Blessed is the man who fear always, but he who harden his heart will fall into calamity or destruction. Ayan. Kaya ito po mga ano mga kaibigan, sana po wag tayong malin lang. Ito po ay ating uh, ating sasabihin dahil sino pa ba ang magsabi ng katotohanan kundi tayo mismo mga Kristiyano na alam ang uh, salita ng Diyos. Huwag tayo pong palinlang. Huwag tayong palinlang sa mga maling katuruan. Kasi, uh, ang isa pang ito na dahilan na bakit hindi siya nagpapahuli ay, siyempre, ang tingin kasi niya sa sarili niya ay makapangyarihan. Eh, mali yun. Mali siya doon. Kasi hindi siya Diyos. Ang tingin kasi niya sa sarili niya ay Diyos. Eh, siya nga nagsabi na, akin, yung mga nyo. Wala din yan sa Bible. Wala yan sa Biblia. Akin ang kaluluwa nyo, sabi niya. Tapos, sabi niya sa kanya daw ang sanlibutan. Siya daw ang pupirma sa huling uh, yung mga uh, <laughs> para kayo ay maligtas. Mali yan. <laughs> Jesus lamang yan, ang ating tagapagligtas. For God so loved the world, that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him will not perish but have eternal life. Ayan, kaya hindi siya nagpapahuli dahil ang, ang tingin niya sa kanyang sarili ay makabangyarihan or siya ay isang Diyos. Hindi yan rin siya nagpapahuli dahil may expose ang kanyang kasinungalingan at lahat ng kanyang uh, you know mga kasamaan. Siyempre, expose ng mga testigo yan. Nandyan yung mga testigo at hindi basta-basta na isipin mo yan, hindi basta-basta na magkakaroon uh, nandyan yung testigo kung talagang hindi niya naranasan yung mga ganyang paghihirap at uh, uh, mga sexual abuse. Kaya kung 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 gusto mong malinis ang iyong pangalan dapat mag uh, pakita ka na po Sir Kibuloy. Ayan. Hindi din siya nagpapahuli dahil alam niya na mabubulok siya sa kulungan. Ayan. Wala siyang ligtas kasi patong-patong ang kaso niya. Kaya kapag habang siya ay nagtatago, questionable sa lahat ng isipan ng tao na guilty talaga siya. Questionable talaga kasi yung lahat ni respeto ang batas. Siya lang ang hindi rin may respeto. Mismo si Jesus, He, he gave in to the law, yung batas, para Ayan hinuli, nagpahuli siya. Nagalit nga siya nung nagwala ang mga disciples, na uh, nagwala sila at inalis pa yung tainga ng isang uh, manghuli sa kay, sa kanya. Eh. Pero nagalit siya, nagalit si Jesus. Sabi niya, ayoko yung ganito. Sabi niya, this had come to pass para sa sa ah uh, uh, para mailigtas ko ang Sanlibutan. na nasa salita ng Diyos 'yan eh. 'Di ba? Nagalit si Jesus nung nagwala sila eh. Ayun, dito sa Matthew 26:53, Do you think that I cannot appeal to my Father and he will one uh put at my disposal more than 12 legions of angels ayan but this has come to pass for the scripture to be fulfilled nagalit siya nung nagwawala nung magwawalang na arestuhin siya ng mga uh, yung mga gustong umarstar sa kanya yung mga pare. ayan eh, si kiboloy Nangunguha pa ng kakampi sa Senado. Ayan. Para lang protektahan siya. In other words, ito namang mga Senador. Senador ni Boloy, hindi Senador ng bayan. Itong mga halos yung mga nagpaprotekta uh, sa kanya na mga Senador. Hindi talaga sila. Kaya, ayan. Isip-isip mga kababayan. Itong mga protekta sa taong ito. O, di ba? Isip-isip. Kaya mali po. Mali po ang claim ni Kiboloy na isa siyang appointed son of God. Sa bagay, self-appointed siya. At sana wag na tayong magpalinlang. Ito ay isang uh, uh, panawagan sa lahat ng nakikinig dito o sa lahat ng sa, uh, mga tao dito, lalo na sa Pilipinas. Tama na yan. Huwag na tayong magpalinlang pa sa mga ganitong maling katuruan. Dahil tayo din ang kawawa. Sa Diyos tayo maniwala, sa Jesus, kay Kaiso Kristo tayo maniwala, isuko natin ang buhay sa Kanya. Kung ko man kayo sa maling katuruan, Balik kayo, punta magbasa tayo sa Biblia. At doon natin maintindihan, magdasal tayo at ay uh, panalangin natin na ang Espiritu Santo magbigay sa atin ng kaliwanagan at karunungan para natin maintindihan ang uh, salita ng Diyos. Ang dito ang Biblia. Para natin dyan natin makita o mabasa. Ang mga plano at ang mga uh, magandang plano ng Diyos sa atin. Ito lamang po mga ka kaibigan, mga kapatid, mga lahat ng na nanonood dito. At uh, kung uh, first time kayong manood sa live na ito or sa video na ito, pasubscribe po para ma-update tayo sa susunod pang video natin. Maraming salamat at ingat po. Uh, sa ating mga lakad, sa ating mga gagawin. At uh, lagi po tayong magdasal. God bless. And uh, ingat.